Welcome po sa NCLEX USRN Practice Questions in Tagalog and English. Quick instruction lang po bago po tayo magsimula. Pag nakita nyo ito, pwede nyo po i-pause ang video kung gusto nyong basahin ang question at sagutin bago makita at marinig ang ating mga rationale. Kung ready na po kayo, tara na! A nurse is formulating a plan of care for a client receiving enteral feedings. The nurse identifies which nursing diagnosis as the highest priority for this client. Letter A, diarrhea. B, risk for aspiration. C, risk for deficient fluid volume. D, imbalanced nutrition less than body requirements. Ano ba ang tinatanong sa atin ng question na ito? Anong gusto ng question na ito? Ang gusto niya is highest priority for this client, di ba? So, ibig sabihin yan, A, B, C, and D, tama yan lahat, di ba? Lahat yan, tama ang sagot. Ang gusto niya is, ano ba ang highest priority? Ang pinaka-importante para dito sa pasyente mo. So, pinaka-importante, di ba? So, bali yung pasyente mo, ang sabi sa atin is receiving enteral feedings. Kung hindi nyo po alam ang enteral feedings, yan po yung, di ba, yung mga NG tube, OG tube, ganyan, yung mga may PEG tube, yan. Ang pasyente nyo po, pag nasa enteral feedings na, di ba, either hindi po sila kumakain, o kaya hindi po sila kumakain, hindi na kumakain, low weight na, 'di ba? Ganyan po ang sa enteral feedings. So, ang keywords natin dito, no, is number 1, feedings. So, isipin mo, sa feedings, highest priority, lahat yan, tama ang question. Ano ang pinaka-importante? Let's see here. So, diarrhea. Siyempre, isipin nyo po, diarrhea, importante ba? Importante kasi, diba, magkakaroon tayo ng electrolyte imbalance, acidosis, ganyan. I'm gonna leave this open, diarrhea. Letter B, risk for aspiration. So, aspiration. Kung alam nyo ang aspiration, medyo hindi maganda yan, diba? Ang aspiration, ubo-ubo yan. Kasi pumupunta sa tubo ng lungs kesa sa stomach, diba? So, risk for aspiration, risk ka ng pneumonia na, diba? Ng infection, ganyan. So, I think this is very important, diba? Agree ba kayo? So, i-leave natin din open yan. Infection, breathing, ganyan, compare sa diarrhea, electrolyte imbalance, acidosis, diba? So, let's go to letter C. So, letter C, it says, risk for deficient deficient fluid volume, okay? Bale, sinasabi sa atin, dehydration, no? Tubig, ganyan. So, I don't think this is very, mas importante sa acidosis, electrolyte imbalance, at saka sa, breathing pneumonia, airway, ganyan, diba? So, I'm gonna put X in here. Hindi natin to kasali. I don't think na priority yan mismo sa diarrhea or sa risk of aspiration. So, letter D, imbalance, nutrition, less than body requirements. Decrease PO intake yan. Same thing, decrease fluid, decrease PO intake. Known naman yan eh, diba? So, I think itong mga to, i-X natin to kasi pareho lang naman to eh. Kaya nga, sa feedings, binibigyan natin ng feedings, kinokorek natin yan eh, diba? So, we are left with diarrhea and risk of aspiration. Itong dalawang ito ay ang kinda nung pinos nyo, pinag-iisipan nyo kung ano ang sagot. Ito rin ang ginagawa ko. So, A, B, C, D, E. A for airway, B for breathing, C for circulation, D for disability, E for exposure. To be honest with you, I'm going with letter B. Kasi ang letter B niyan, tignan mo sa airway natin yan.
sa breathing natin yan. Maybe diarrhea, pwede rin natin yan punta sa disability. Pero it conquers, diba, over ng airways sa breathing. In this case, ang gagawin natin dyan is, I'm gonna pick B. So, ang answer natin dito sa question na ito is B. Risk for aspiration. Highest priority natin yan. Okay, let's move on sa next question na po. Okay, a client is scheduled for an arteriogram using a radio-pack dye. The nurse assesses which most critical item before the procedure. A. Vital signs. B. Intake and output. C. Height and weight. D. Allergy to iodine or selfish. Selfish daw. Shellfish. Okay. So, ano ang tinatanong ng question na ito? Most critical item before the procedure. Lagay natin dito ang keywords natin. Kung alam nyo po ang arteriogram, good job. Kung hindi nyo po alam, i-breakdown ito. Yan po ang maganda sa science, diba? Nabe-breakdown. So, arterio sounds like artery, diba? And then gram, pag may gram sa huli, parang staining yan eh, diba? Parang i-stain. So, artery staining. Siyempre, ito, minsan si NCLEX nanloloko yan eh, diba? Radio-pack dye. Diyos ko. O yan, dye, si Inday. Alam nyo na yan, si dye is contrast. Artery staining, dye. So, kumbaga, medyo, kung hindi nyo alam yung word na yan, ito yan, diba? Gram is something about staining, tas ito, dye. Okay? So, I'm gonna write here contrast. Okay? That's equal to contrast dye. So, if you think about it, ang dye, si Inday, contrast dye, diba? So, ilagay natin sa keywords is contrast. Okay? Ayan na si dye. So, ano po ba ang alam nyo sa contrast dye? Diba? Ang contrast dye natin, syempre, highly sa kidneys natin, masakit. And syempre, kung alam nyo po ang contrast, allergic reaction. So, letter A, vital signs. Critical ba yan bago sa procedure? Lagyan natin yan ng question mark. Kasi syempre, vital signs, it is critical. Especially pag bago sa procedure, diba? Yung BP mo, yung heart rate mo, lahat yan, nandyan. So, yeah, maybe critical yan. Letter B, intake and output. Critical ba yan kesa sa vital sign bago pumunta yung pasyente mo sa procedure? Hindi naman. So, I'm gonna go X out natin yan si INOs. Hindi naman masyado yan critical eh, diba? Importante, pero hindi critical. Okay? Height and weight. Aba, importante ito, pero sa totoo lang, height and weight, hindi naman yan critical bago pumunta sa procedure niya. So, X natin yan. Allergy to iodine or selfish. Selfish na naman. Shellfish nga eh. Iodine or shellfish. Okay? And then yeah, allergy. So, sa keywords natin, kung alam mo nga ba sa contrast and dye, si Inday, kidney and allergic reaction. So, parang nagmamatch lang yan. O, diba? So, lagyan natin ng bilog and question mark. So, sa tingin nyo po, kung ito ang dalawa nyong nahulaan, A, vital signs, or D for dog, allergy to iodine and shellfish. And kung hindi nyo, syempre kung hindi nyo talaga alam ang contrast dye, hindi nyo kinukonek ang contrast dye and allergic reaction. Kung wala kayong keywords kasi hindi nyo naman alam eh, diba? And then, na-stuck kayo sa vital signs and sa allergic to iodine or selfish. Shellfish. Okay? So, let's see here. A, B, C, D, E. Allergy to iodine and selfish. Ano yan? Airway yan eh, diba? Apektado ang breathing dyan. Ito po ang answer, letter D. Hindi po ang letter A. Kasi ang letter A, vital sign. Yes, vital signs, pero hindi po yan ang pinaka-mas critical. Allergic to iodine or selfish. Shellfish. Diyos ko.
Shellfish, shellfish, shellfish. Answer po natin is letter D. Next question po tayo. A labor room nurse is caring for a client in labor with a known history of sickle cell anemia. Which priority action would the nurse implement to assist in preventing a sickle cell crisis from occurring during labor? A. Continually reassure and coach the client. B. Administer the prescribed oxygen throughout the labor. C. Maintain strict asepsis throughout the labor process. D. Increase the intravenous IV fluids if the client complains of feeling thirsty. Paano po natin ito i-breakdown? Ano po ang tinatanong ni Mr. NCLEX dito? So, preventing a sickle cell crisis. Which priority action? Keywords lang po natin tayo dito. Sickle cell anemia or sickle cell crisis. Kung meron po kayong base foundation about sickle cell anemia, I hope na madali lang ninyo itong sagutin kung ano po ang priority nyo dyan. Okay. So, bali ang sickle cell anemia, kung hindi nyo po alam, sa maikling explanation lang po ito. Ang normal red blood cell po natin, mga bilog-bilog po yan, diba? Sa veins. So, ang sickle cell, ang sickle cell anemia, pag nagkakaroon po sila ng crisis, yung mga red blood cell po, nagiging, moon crescent shape. Ganyan. Siyempre, kung merong crescent shape na ganyan, sa veins mo, parang nai-stuck sila, masakit yan, sa dugo yan, and O2. Priority natin is oxygen. And also circulation. Okay? So, sickle cell crisis. Ang keywords natin dito is, if they're having a crisis, may, decrease O2. Also, high risk for blood clots. Okay? Kasi, imagine niyo po, yung mga crescent shape na yan. Diba? Stuck yan. So, hindi na yung fluids, hindi sila flowing. So, high risk of clots sila. Okay? So, sickle cell crisis na nga si nanay dyan. Buntis si nanay, nagle-labor na. So, let's get to it. So, letter A, continually reassure and coach the patient. Siyempre naman, nurse, eto na, known na to diba? So, X na natin yan. Letter B, administer the prescribed oxygen throughout the labor. Okay? Ito. Keywords natin, oxygen. So, let's leave this. Okay? Let's put a star. Kasi, administer the prescribed oxygen throughout labor. Letter C, maintain strict asepsis throughout the labor process. Okay, asepsis. Etong sagot na ito is about infection control. Pero ang tanong natin, ang gusto ni NCLEX is, ang sagot is preventing a sickle cell crisis. Okay? So, kung kahit asepsis natin, etong whole labor process is not going to prevent ang sickle cell crisis na yan. Diba? So, i-X natin yan. Letter D, increase the IV fluids if the client complains of feeling thirsty. Increase daw. Which is good, diba? Kasi kung hindi kayo masyadong may alam sa sickle cell anemia or sickle cell crisis, again, increased blood clots yan, diba? So, actually, ang one of the treatment plan ng sickle cell crisis is to increase fluids. Pero, you know what? Hindi ito ang pipiliin ko. Bakit? Kasi, tingnan mo to, if the client complains, if the client complains of feeling thirsty. So, ano ibig sabihin yan? I-increase nyo lang yung fluids kapag nag-complain sa inyo si nanay buntis na nauuhaw daw siya. So, yeah, I don't like this. Diba? So, I'm gonna put an X to that. This question, ang answer natin, ang correct answer is letter B. Salamat po sa panonood. Sana nakatulong po ito. Abangan po ang next episode natin. Paki-like and subscribe kung interesado po kayo sa content na ito.
Ako po si Shara ng RNPRN. Hanggang sa muli!